Wow! Good morning guys, andito tayo ngayon sa Mandang Ortigas sa may Starbucks. Alas 3 ng madaling araw para pumunta ako ng Quezon City. Gagamitin namin yung sasakyan pupuntang Bicol. Guys, umaga pa lang pero syempre dadaan tayo sa Bituka Manok para kumuha ng picture. Right, in Bituang Manok. Good morning guys, andito tayo ngayon sa Bicol. Actually, papunta kami ng SM Daet mamaya para mayroong mga bibilhin. Kaya, waiting na kami. Pero sa mga susunod na oras, punta na kami doon para bumili ng mga dapat bilhin. Reserve kami ng Candelaria Beach dito rin sa Bicol. Mag sightseeing kami mamaya. After nun, pupunta kami sa mga bibigyan ng mga tulong, pagkain at iba pa. Bibigyan ng boss ko. Sobrang bait. Dito din sa Bicol guys. Sunod lang kami. Para sa mga susunod na mga gagawin at pamimigay. Let's go guys. Tara. Bago ako pumunta ng SM, lahat kami, papakita ko muna sa inyo yung mga ibang tanawin dito sa Paracale. Kaya let's go guys, panoorin muna natin. Simple lang, magandang tanawin pero okay lang, nakaka-relax. Kaya tingnan natin to guys, let's go. Para bumili ng mga bibilhin na gamitin sa Candelaria Beach. Tumang sightseeing, let's go! Here we go guys, dito tayo sa Candelaria Beach. Sa mga kasama ko, nagpe-prepare ng mga pagkain. Kaya ito viewing muna. Guys, sa mga vloggers, sa mga subscriber ko, thank you so much. Tuloy-tuloy lang po ang pag-subscribe. Guys, dito tayo sa Candelaria Beach para mag-sightseeing. Today, kaya yan, yun. Prepared lang kami. Yan guys. Thank you so much sa mga tumulong para makapunta dito sa let's go, Candelaria Beach. Yan guys, dito tayo ngayon. Tara, samahan mo kami. Samahan niyo po kami today.
Thank you so much for watching my vlog. Tuloy-tuloy lang pong subscribe. Salamat po ng marami. God bless. At thank you sa mga tumulong para makarating dito sa Bicol. God bless po sa lahat. Thank you so much and bye. Bye.